morning, guys. Today we're here at Welcome to Dunkin my guys. And kasama And ko we yung do mga have a jogging pistachio buddies ko. chocolate. Mukha na silang tumakbo, diba? So, Gago, nabawasan sila. ginising ko lang. Nabawasan na sila ng... Ayun ang nimipis nila, guys. So, sobra. So, ito si Colleen. Then, ito si Ate Bey. Wow, tibig! Yung pinag-tin. So, ayun, mamimili na kami dito. Guys, ako yung pupunta dito. Vlog ko to, te. Ayusin mo pag in-upload ko to, te. Bakit totoo ah? So, ayan, Something guys. Update natin kayo familiar. later pag naka-order na kami. Okay? Ako yung Bye! pistachio.